Tiba-tiba man dagiti alagat uno tibuksit ko nga puna akong gat. Dumakto man na dumaktulan. Mga kablad man dagiti kabsak yung anak po na ti uratan. Siyempre gamit ko man dagiti original nga gamit ko. Original nga dalikan. Original nga kaserola siyempre kin. Siyempre original na siya. Pagtuan nyo na niya ti madama nga papabladan dagiti kabsak yung nga inurat. Charan! O, dahi ti papabladan dagiti kabsak yung anak po na ti urat. Bukol ti ots! Kin siyempre, sagpawan tayo ti original nga sagpaw kakabsat ko nga inurat. Nga ka din, tinapangan natanggan. Nga ka din, tinapat kagayan bali. O, tayo ti original nga sagpaw kakabsat ko nga inurahat. Pati dito si kayo ko original. Ani, agputok-putok. Kami ko original si kayo. Kasla paputok nga kani. Nga ka din. O, diba, original ko nagdami nga. Kasla original nga kayo. Ay, check tayo man no, mambali ng dahiti pinablag nga uts tayo. Ani, hanga makur-uray madagiti alagak nga kunakon. Aglalagtudan si kayo. Mabisindan. Pabalbalinsan. Pasipay. Konti na lang at tayo'y kakain na naman. Ay, apo. Makasangsangit at ay matak nga aglutlutun si kayo. Asok. Ngumuray no kasta. Hayala ta ati kabsak yo. Doon no makaluto ay tira kabsak manin. Itikam magamot nan tumanin. Agkukutin tuman dagiti alaga ti unag di dadakkel nga buksit ko nga kunako. Unyaki din. Ay dakkel nga buksit ko kunako manya kay dingas lamala nagad buksit ko nya. Amuyo na apay nga aglalagtutan to nga kunakta syempre. Bukol ti ots. Kin? Dahil iti ilaok ko, kakabsat ko nga inurat. Dinapang ko inalan nga, sabong kinbulong ti alokon syempre. Nagrigrigatak dahil ito, isong dahil tikot pa ko naman nga original nga alokon. Saan pa kayo makahanap kayo ka dito? Original nga alokon? Shock lang, tada original nga alokon na. Okay, tayo, lumablaban tayo, apoy ko na yun. Nga ka nakarubrob-rob. Pero may pasangitan na kasi kayo, narubrob ko, naasok mo't lata. Ito yung dadaktil nga patata, tikapsat yung inuratan ni. Dito, alukon tayo nga isip, bida for today nga lutuan, kakabsat ko nga, inurat. Ibang lukan kapsat. Tagiti, kaya tagiti, alagat, nagtubuksit ko nga kung kunakaon, apo, na yun ni. Siyempre, ano mas naimas na bangdong kaslabay tikabsat yung nga inurat. Ay, siyempre, igisa tayo. Nagkitang nunang tikabsat kong inurat. Gagito, ati masidang nga makungkunan. May kayon, kakabsat kong inurat. Mangantay yun. Excited na amahan si kayo. Siyempre, nagimas din isida. Nagbanglon. Tiba-tiba man dagiti alagat uno tibuksit ko nga puna akong gat. Dumakkel man nga dumakkelin nga kay din. Ngan, kaya makakal ko ma'am. Nagputok. Bilimas ng kabsat ayak. Dito din. Napait dita. Umay kayo ta. Punot ng iwat ko ti. Kakaimas nga sida. Amo ko nilaw nyo man na sida ko na. Dila mo sila imas nga ako na. Apo, imas ng kapsat ko ala. Hindi masam. Ngayon. Sagpaw na. Original na sagpaw. Tinapang na tangkon. Imas ng kapsat. Basyar ko nga pait dita. Kita pa dito. Original nga to. Gawkukot. Pero di ba? Original dito. Di kayo. Saksalang kada kastoy na. Baka apalin nyo ba? Ibagay ka. Ipadalak na yun.